shoot, shoot. Yo, GC, sige na. Ha? Kaya lang kami dyan. Papailing ko to. Sige. Highlight. Yo, tatik susunod ko. Ini ata. Si Ram. Boom. Dito. Exact.
Max na lang. Mas maganda. Ang ano dito sa Facebook, yung private video map. Di ba? Kunitingin di ba tayo sa mga nakawan? Private kita po ang pinili lang nila, yung pero pag gasolina sa 5 lakhs kadrag din. Ito pa kung may may bravo ka kung dawa 2025 baga ng pero natin siya natin lahat
Pero ipapadala mo sa messenger, ano nga yung file kaya, ano yung file kaya. Tapos ipapadala, ito nga yung sa Pangina, nagpakaroon 30 minutes na ginigit itong taga Manila. Si ano kaya, ang tunay talagang tuner talaga dati, Thailand, sa mga Aryan na mga auto. Hanggang nakanood dito bagang yun yung ano mo kung ano ba yung pangalan ng niya. Pero hindi sabihin niya itong pangalan siya na nag-remap. Ayun na to, tapos yun ay nag-second place siya dito na nasa open division. Kaya nakilala siya na nag-remap. Hanggang pinasipay niya, pasa-pasa na lang yung price. Kaya ang pangalan nila, Project Remap din dito, XP Remap. Bagong araw pag nimig sa bagang araw, nimig nasa laptop niya, nimig. Dito kaya, ito lang yung ito kaya, ang hindi niya, itutubukan niya sa Pakistan, tapos isusunod ko yung mga ayun na yan. Video niya na kaya, kakapusin ko yung model ng auto. Ayun yan, tatawag ng 3-stage na remap. Stage 1, stage 2, gano'n yung mga kaya, tuloy na pala. Stage 3, meron ba ko siya wala? Para to.